Ito po ang unang Wednesday po ng Month of Love. Buwan no, ng pag-ibig daw ang February. <laughs> Sabi nila, no? Actually, sa mga Kristiyano, everyday ay pag-ibig, no? Ta tapos na po yung Month of Bible. Ang January po ay diniklarang Month of Bible, hindi po ba? So, ngayong gabi ay gusto kong tanungin kayo, papaano ninyong nasisiguro na kayo ay Kristiyano? No? how you can be sure that you are a Christian. According to the Bible na pinag-aaralan, no? you become a Christian by faith, di ba? And by faith alone in Christ Jesus. Faith is putting your trust in God and His promises. No? Kaya ka naging Kristiyano, naging follower ka ng Jesus Christ, dahil kayo na ng palataya. Kay Kristo lamang. No? Ikaw ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan at ikaw ay nagtiwala sa Diyos at sa kanyang mga pangako na nakasulat po sa Bible, 'di ba? So, ang Bible kasi ay salita ng Diyos. Kapag nabasa mo 'yan, ay nagsasalita ang Diyos sa iyo. Amen. Sabi nga po ng John 1:12, 'no? Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos sila nga ay naging mga anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawa ng tao, kundi ang pagiging anak nila ay dahil sa kalooban ng Diyos. Amen po ba dyan? Totoo So kaya kayo naging anak ng Diyos, dahil nais po ng Diyos po yun, kumilos siya sa puso mo. Di ba? Nilit kanya kay Kristo Yesus naman ng palataya no? at magsisisayin kasalanan. At nang tinanggap po si Jesus na nampalataya ka, ay binigyan kang karapatang maging anak ng Diyos. Amen po dyan? At hindi dahil ikaw ay kumilos. Kumilos ang Diyos sa buhay mo. Amen? Dahil hindi natin kaya niligtas ang ating sarili. Ang Christianity po is uh, isang personal relationship ito with the living and all-powerful God, our Creator. No? Through faith in the Son of God, only Jesus Christ, di ba? Through only Jesus Christ. Through Jesus alone. Wala nang iba. No? The begotten Son of our God. Na wala nang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit sa ikaliligtas ng tao, ay walang ang pangalang Jesus lamang. Amen po ba dyan? Tandaan po natin, Christianity is a personal relationship with the living Christ. Na i-relation po kay Kristo. Uh, meron ka dapat intimacy with Christ. Hindi mo lang dapat siya kilala. Iba kasi yung kilala mo siya doon sa meron kayong relasyon. Hindi ba? Pag sinabi mo may relasyon ka dahil yung pinag-aralan natin, parang nagpakasal ka na sa kanya. No? Kapag ikaw ay nagtaksil, no, binibigyan mo ng sama ng loob ang karelasyon mo. Amen po, ba 'yan. Kaya ka naging Kristiyano sapagkat sinusunod mo si Jesus Christ. Amen? Pero marami pong Kristiyano na nagpo-profess na tao sabi, I'm a Christian, no? Pero hindi sila sigurado sa kanilang kaligtasan. At ang kanilang pamumuhay ay hindi nagiging mabunga. No? Fruitless ang kanilang buhay. No? So, anong daylan para ikay mamunga? Kinakailangan mo talaga nakakonek ka sa Diyos. Di ba, ba? Ito yung sinasabi po ni John eh. No? Kung tinutupad din nyo, ang aking mga utos, mananati, mananatili kayo sa aking pagibig. ibig Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking ama at ako'y nananatili sa kanyang pag -ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang mapasa inyo ang kagalakan ko at nang sa gayon, malubos ang inyong kagalakan. Amen? Anong gusto ng Diyos? Tayo masaya. Amen? Lagi kang dapat may kagalakan dahil ikaw ay mayroong relasyon sa Diyos. Sapagat ang Diyos na mga nagbibigay po ng kagalakan sa tao, hindi yung material na bagay. Ano po ba ang nagiging epekto kapag ikay masaya? Di ba, ba? Kapag ikay masaya at kapag ikay malungkot. malaki ang pagkakaiba kasi ng epekto ng malungkot at masaya. Amen po ba dyan? Dito makikita natin ang katotohanan na totoo ang salita ng Diyos. Na, na, ako ay namangha dito, talagang ni-research ko to eh, no. Ano nag, ano nagiging epekto ng isang tao na lagi kang masaya? Sabi po ng kawikahan, alam natin to eh, no. Ang pagkamasayahin ay mabuti sa katawan. Sabi nga, a merry heart is a good medicine. Di ba? ba? Ito yung sinasabi diyan eh. Ang malungkot unting-unting eh, namamatay. Okay? No? ka, kasi kapag ang tao laging depressed, stress, na no? problemado, nagkakaroon ito ng physical problem sa internal organ niya. Nagpuproduce ito ng negative chemical sa katawan. No? Kaya unti-unti namamatay. No? Pero yung mga tao, may sakit nga eh. Pero masaya pa rin. Tanggap niya eh, Pero masaya eh. Pero ang bilis ng kagalingan nakaka-recover. Why? Meron something sa katawan natin na nilalang ng Diyos na hindi natin alam na nagpapalakas po sa yung katawan. Okay. According pagkahi masaya, ito sabi ni Dr. Matt Bell Velasi. According to Dr. Matt Velasi at Lynn University in Florida, laughter releases the neurotransmitter dopamine which serves as a reward for the brain, create a sense of euphoria, ano yung ba yung euphoria? Yung lubos na kagalakan, sinabi euphoria, and plays a pivotal role in your motivation to continue the behavior. Sabi niya, kapag ikaw itaw ka ng tao, natatandaan niyo misan, sabi ko, uh, tumawa ka ng hundred times a day, di ba? Kahit ikaw'y pine mo lang yung masaya ka, iba yung pinuproduce, no? na? Na? Totoo yun. Ang sabi nga yung dopamine, parang isang neurotransmitter na pumapasok sa brain mo, na sinasabi ng brain mo, na reward na nagiging relax ka. Uh, yun yung dopamine. What is the happy hormone? Meron sinasabing happy hormone. Kapag ikay masaya. Nakita nyo, ra? tanda nyo, a merry heart is a good medicine, sabi ng Bible. Sinong sabi niya? Ang Diyos. Okay kakatuwa ito uh, siguro matutuwa kayo what is the happy hormone okay ang happy hormone ay yung dopamine also known as the feel good hormone dopamine is a hormone and neurotransmitter that's an important part of your brain's reward system dopamine is associated with pleasurable sensation along with learning memory motor system function and more ito yung nagpapaano sa brain mo, nagpapalusog, nagpapasaya sa isip mo. Yung dopamine, pag ikaw'y masaya. Ito yung chemical na re-release, no? Meron sabi dito mga 12 kinds of dopamine supplement. Sabi niya, to boost your moral mood. Na ikaw ay uh, your boost, no? Masaya ka. Sabi niya, yung probiotics are live microorganisms that line your digestive tract. So, no, gumaganda yung digestive system mo. Oh. Yung, yung ginkgo bulboa, curcumin, oregano oil, magnesium, green tea, vitamin D. Paano ka magkaka-vitamin D? Magbilad ka sa araw, sa umaga. Alam niyo, ako, kami mag-asawa, pagdating ng umaga, alas 8, nando kami sa labas. Nando kami ng kakape, kami. 30 minutes kami nakabilad sa araw. Vitamin D. Iba ang piling, mga kapatid. Maniwala kayo. Exercise. Get enough sleep and listen to music. Na relax ka, nawawala yung stress mo. Especially on our time, pandemic, ang mga tao, stress na stress. No? Tumawa ka. Kaya ako, mas gusto kong pinanonood yung mga comedy movie kaysa doon sa mga stressful mga drama. Ayaw akong pinanonood yun. Mas gusto kong tawa ako ng tawa. Kasi nare ka. Nawawala yung stress mo. No? Kaya yun sinasabi ng Bible eh. A joyful heart is a good medicine. Laughter, sabi niya. Laughter boosts the production of serotonin. Uy, ano naman to serotonin na to, pastor? A natural antidepressant. No, nagpo-produce ng serotonin. Laughter also works on effective distraction from things that cause anxiety and anger. No, nawawala yung ano mo, yung anger and anxiety mo, yung takot. Pag masaya ka, di ba? Yun yung pinuproduce niyang chemicals sa body mo yung serotonin. No? Ano ba yung serotonin? Ang serotonin is the key hormone that stabilizes our mood, feeling of well-being and happiness. This hormone impacts your entire body. It enables brain cells and the nervous system cells to communicate with each other. Sabi niya, serotonin also helps with sleeping, eating, and digestion. Di ba pagkain masya? No, pag hindi ka makatulog, ito yung kulang ka sa serotonin. Why? Stress ka eh. ano-ano yung niisip mo, problemado ka, hindi ka makatulog talaga. Pero pag ikaw masaya, happy eh. Sarap ng tulog mo. Kasi yun yung pinuproduce na chemical sa brain mo eh. Sa body mo. No? Serotonin helps regulate mood, body temperature, and appetite. Ganado ka pa kumain. Tataba ka talaga. Kasi ganado ka kumain. Masaya ka eh. Di ba ba? Tingnan nyo. Serotonin is a chemical in the brain that can affect mood. Eating foods that contain the essential amino acid. Di ba yung mga bodybuilder? Kailangan niyan, amino acid, di ba? Acid known as tritopan can help the body to produce more serotonin. May mga, scientist, may mga medical terminology rito, you know? Ano ano yun? nagpo ng serotonin, na including salmon. Mga medyo mahal, di ba? Yung itlog, spinach, seeds, mga seeds, mga almond seed, mga, di ba? Yung mga mani, yung mga pagkain na yan. Oh, maganda sa katawan yan. Among those that help boost serotonin naturally, sabi nga dito, ano yung mga nakapagbapabaksak na serotonin mo at dopamine? Ako, kaya ako, nagbawas ako nito. Kape. Okay. Yung coffee, too much coffee. Tingnan nyo sabi. It was previously reported that caffeine has the capability to reduce brain serotonin synthesis by inhibiting tryptophan hydroxylase, hirap na mga nito na. The rate-limiting enzyme for central serotonin biosynthesis and to reduce brain serotonin-dopamine ratio by blocking yung mga vitamin to. Yung caffeine. Sobra ka sa caffeine, antapang pa na, di ba, pagkapi ka, medyo alert ka. Ay, hindi ka, ka nga makatulog eh. Di ba? Nai-stress ka patuloy. Ba't to? Naparami kapiko ko, hindi ako makatulog. Di ba? So, nagkakaproblema ngayon yung, ano, yung brain cells mo. Hindi, nabablock yun, nai yung, yung serotonin na nagpapaganda ng mood mo. Di ba? Okay. Yung, ano naman yung isa pang chemical na nagpuproduce na nagpapaganda po sa ating katawan? Yung endorphin. No, ito yung lagi ko sinasabi. Endorphins are chemical that help to relieve pain and stress. Na? no, wala yung stress mo. And boost happiness. Na, no? endorphins are chemical produced by the body to relieve stress and pain. They work similarly to a class of drugs called opioids. Opioids relieve pain and can produce a feeling of euphoria. <laughs> Papasaya talaga ito, no? Nakakahay. With high endorphin levels, we feel less pain and fewer negative effects of stress. No? Kaya, pag lagi ka masaya, hindi ka makapil stress. Di ba? Masaya ka eh. Hindi ka na mo worry. No? Kaya nga, ang sabi ng Bible, a cheerful heart is a good medicine. But a cross spirit, no? na yung bones, it dries up your bone. Nakikita nyo? So, how naturally boost endorphins? Papaano? You eat dark chocolate. Exercise. No? Have sex. Sa may asawa lang dapat to, ha? Ayot na. No? Create music or heart. Dance. Have a glass of wine. Get happy punch lap. No? Ito yung nakukuha dito kasi masaya ka. Ay hindi ka na-stress. So the word of God is very perfect. No? Natin, nakikita natin yung sinasabi po dito sa Proverbs. No? Balikan natin ha. Kinuha kayo sa tatlong version eh. A joyful, a cheerful, a merry heart is a good medicine. But a crushed spirit dries up the bones. Di ba pag ikaw ay stress? No? Low ang spirit mo? Talagang problemado ka. Hindi ka makamove on. Ayaw mo kumilos. Ayaw mo ng ministry. Ayaw mo mag-church. Tama? Ayaw mo mag-life group. Di ba? Ayaw mo lumitaw. Kasi nga, stress ka. Malungkot ka. Problemado ka. Pero kapag ikaw ay meron cheerful heart, gusto mo alive na alive ka. Masaya ka eh. Di ba? Gusto mo makita mo lahat ng tao. No? Kaya yung pagiging kristyano mo, kitang-kita, yung mga kristyano yan, kahit may problema, masaya eh. Di po ba? Tama po ba? Yung sa kapatid mo, katabi mo dyan, huwag kang problemado. Dapat ngumiti ka. Smile. Para hindi ka tumanda agad. Totoo po ito. Medicine na po nagsasabi niyan eh. Hindi ba? So, ibig sabihin, ay, ang salita ng Diyos ay pwede mong pangawakan, paniwalahan. Amen? Sapagkat meron pala itong epekto sa iyong physical body, not only on your spiritual life. Di diba? Kaya marami Kristiyano, hindi sila mabunga. No? Kasi kadalasan, mas pinuproblema nila yung sitwasyon ng mundong ito na wala naman sila magagawa. Kung ikaw mag-grumble, nag-worry ka, ba yan? Pandemic na yan. May magagawa ka ba dyan? Wala, di ba? Kaya mo ba tanggalin yung virus? COVID-19? Wala. Ano ba yan? Kung ano nababasa ko, huwag ka daw papa... Ano yon? Papabaksin. Ang dami na mamatay. Di ba? Kaya... Kung nano, nakikinig kayo ng 702, ting umaga, kanina, maraming ini-interview sa 702 yung mga na nabaksin ng Pfizer. Talaga daw iba ang epek. Para kang nilalagnat, giniginaw ka. Pero wala naman siyang lagnat. Daladalawa na yung kumot niya, giniginaw pa rin siya. Tapos masakit ang katawan. Yun daw ang epek. Pero bukasan parang normal lang, wala na. Yung second second vaccination daw, sabi niya, yung second shot daw, mas matindi raw yung ginaw, tatlong kumot na siya. <laughs> Pero hindi siya nilalagnat. Sabihin ng iba, ako, 666 yan, ang papabaksin dyan, di ba? Kaya sabi niya nga daw sa mga kapatid niya, tumigil kayo ng kakasend ng mga fake news patungkol sa baksin. Minsan, ang demonyo inaadlangan niya na tayo ay makaiwas doon sa pangontra sa COVID-19. Tatakuting ka, mamamatay ka, di ba? Kaya nga sabi nga, kaya nga si Satan, deceiver yan eh. Amen? Kaya tuloy mga Kristiyano ngayon, dahil sa takot, hindi makabubon. Di ba? Fruitless ang buhay. Talunan. So, dapat naniniwala ka sa sinasabi ng Bible. Kaya nga, you can change from living a fruitless life. Pwede kang maging mabungang Kristiyano. Mahari kang mabago mula sa pamumuhay na walang bunga kung ikaw ay magtitiwala sa salita ng Diyos kaya maraming kristiyanong defeated maraming kristiyanong prostrated fruitless in the life no pero gusto nilang magbago hindi lang nila alam kung paano magbabago they don't know what to do maraming kristiyano hindi nila alam anong gagawin nila no to message na may pag-asa na pag-aaralan natin ngayon. You can change from living a defeated life. Pag-aaralan na. Maaari mong maranasan ng buong mong buhay, masaganang buhay na nais ng Diyos sa na masayang buhay ka, pero hindi mo magawa kasi hindi mo alam kung anong gagawin mo. Alam niyo mo, parang ano yan eh. Misan na share ko na to eh. Nagda-drive ako papunta Manila. Meron akong pinasok na hindi ko alam na one-way. Sabi sa akin ng mga tao, one-way dyan, bawal dyan. Ano? Bawal. Pero diretsyo ko, hindi ko alam kasi walang sign. Marami na sasabi, mali yung direction mo. Mali yung direction mo. Pero wala naman sa sasabi kung saan ako pupunta ng tamang direction. Buti na lang, doon sa dulo, may, may talaga pumara sa akin. Tumigil ako, sir, wrong direction ka. Doon sa kanto, kumaliwa ka, balik ka para hindi ka mahuli ng pulis. Nakita niyo? Misan sa buhay kristyano, ganun po tayo. No? Mali na yung dinadaanan mo, pero marami nagsasabi na mali nga, pero wala naman nagtuturo iyo kung paano ka tumama. Amen? Kailangan natin ng someone na magtuturo sa atin na tama ang direksyon ng buhay natin. Kaya nga, we need evangelism eh. We need process eh. Di ba? Kailangan natin ma-disciple eh. We need somebody, kaya kailangan ng live group teacher, mga life group leader, na mag sa inyo ng tamang direksyon ng inyong spiritual life. Amen? Marami lang sasabi, mali yan, mali pero hindi tinuturo sa iyo kung anong tama. Tama po ba, Ron? No? Nasa maling direksyon ka na eh. So, Anong ginagamit natin sa pagtama sa buhay krisiano, Di ba ang Word of God pa rin ang ginagamit natin? No? Na dapat natin ipaliwanag sa mga tao na naliligaw na landas. Amen? So, ano sabi po ng 2 Timothy? No? Ang lahat ng kasulatan ay kinasiyan ng Diyos at nagagamit saan? Sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama ng maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat dapat tanda sa lahat ng mabubuting gawain. So bien, ang ginagamit natin sa pagtama ay word of God pa rin. O, kamukha nung sinyer ko lang sa inyo na para maging masaya ang buhay mo, lagi ka malusog, no? tumawa ka. Saya ka, enjoy life. Amen? Abang kaya mo mag-enjoy, mag-enjoy ka. Huwag ka masyado may stress. Huwag mong problema yung sitwasyon. Walang pera, kulang ganito. Alam ni Lord diyan. Di ba? So tumawa ka, enjoy, magtiwala ka kay Lord na sinabi niya, hindi kita iwanan po babaya. Ang kailangan niya lang, sumunod ka. Di ba? Manampalataya ka at magtiwala ka sa Kanya. Amen po diyan? Para ikaw ay maging isang mabungang krisyano na nakikita sa buhay mo na ang iyong pananampalataya ay totoo kasi pinamumuhay mo. Kasi ang Biblia po, hindi lamang to nagtuturo sa iyo. Maahari mo rin ipakita na ikaw ay dumadaan sa tamang direksyon. Ang Biblia kasi ay itinatama nito ang direksyon ng buhay natin. Kung ikaw ay nasa maling direksyon, kailangan mo ng salita ng Diyos para maitama ka. Amen? Kasi yun ang trabaho ng Word of God. Kung mali ang pag-iisip mo, mali ang pananaw mo sa buhay, you need the Word of God. You meditate the Word of God. Dahil ang nais nice po ng Diyos, ng kanya mga anak, ay mabuhay po na masaya. Diba, ako ako'y napunta, naparito, upang antupa ay bigyan ng masayang buhay. Pag may Kristo ka ba, masaya? Yes. Masaya ang pagiging Krisyano may assurance ka. Amen? Pangako yun eh. Di ba? Pangako ni Lord yun eh. No? So, maalaga mong malaman kung ano ang Biblia tungkol sa pinagmula ng problema. Ano ba nagiging problema kaya? Kung bakit ang isang Kristiyano ay malungkot? Bakit ang tao ay hindi namumunga? Bakit ang mga tao ayaw maniwala kay Kristo? Bakit may mga Kristiyano na naniniwala kay Kristo ay hindi naman namumunga. Hindi, hindi lumalago sa kanyang buhay kasi problemado pa rin lagi. Lagi pa rin iniisip paano, paano, paano. Di ba? Akala niya may magagawa siya sa kapapano niya. Wala naman magagawa, di ba? Paano, paano? May magagawa ko ba kung talagang may ang panahon? Ano ba yan? Napakainit. Puro ka reklamo. Ang init, init naman. Oh, may magagawa ka ba kung, kung mainit? Magbabago ba yung panahon? kakareklamo mo? Sa halip you enjoy, wow, ang sarap ng init. Kailangan ko ng electric fan. Wala akong pang aircon. Di ba? Oh. si, iba dapat ang approach mo. Di ba? Wow, wala akong trabaho ngayon. Sarado na akong kumpanya namin. Gusto kasi ni Lord mag-rest muna ako. Di ba? Yun yung binabible study namin eh. Sabi niya, ano ba yan, Lord? Na unong, nung wala pang pandemic, sabi niya, ano ba yan? Napapagod na ako. Ang dami nilang trabaho. Sana naman, Lord, kahit mga makapagpaingaman lang ako ng mga ilang araw. Ba bueno, nung pandemic buwan! Wala silang business. Sobra naman tagal, Lord, sabi niya. <laughs> Walang negosyo. <laughs> Nagreklamo naman, no? Pero yung asawa niya lalaki, ang taas ng faith, kung kailan walang business, panay paayos, pinayos yung CR, pinayos yung... Ano ka ba naman yan? Relax ka lang, alam ni Lord John. Na, na nakita niyo yung pagkaiba ng faith? Alam ni Lord John. Buti nga eh, nagka-pandemic, na, na, na tayo. Eh kasi nagaanap ka ng painga. Sabi nga, sis, nagaanap ka ng painga. O, hindi pinagpainga ka ni Lord ng gusto. Sobra naman tagal, pastor. <laughs> wala negosyo. O, oh, ngayon nakita mo, dumarating na naman, namang problema ka na naman, papagod ka na naman. ba? Diba? Alam ni Lord kasi yung timing. Huwag tayong magreklamo. Kundi Lord, bakit nangyayari to? Ah, siguro, gusto mo lang magpahinga muna. Di ba? Bakit kaya, kasi gala kayo ng galap. Wala kayong gino, kundi magpunta ng mall. Oh. Sige, dyan muna kayo sa bahay nyo. Wala na kayong pambili, lagi kayo nasa mall. Di ba? Nakikita niyo mga sitwasyon? Okay. Yan po yung mga tao. So sa gabi nga to, introduction lang yun. <laughs> the Bible reveals that there are three kinds of people in this world. Pinakita po ng Bible na meron tatlong klase ng tao dito sa bundok ito. Di diba? Yan. Ano yan? The natural person, yung likas na pagkatao, the spiritual man, yung spiritual na tao, at yung worldly or carnal believer, ang makamundong mananampalataya. Grabe, mayroon palang mananampalataya ang makamundo. Na? So sa pag-aaral na ito, evaluate ninyo ngayon sarili nyo kung nasaan kayo dyan. Be honest to yourself. Na? Evaluate niyo. Natural ka ba? Spiritual ka ba? O worldly believer ka? Di ba ba? Now, pag aaralan natin ngayon yung karakteristik po ng mga iba-ibang klaseng tao. Una, no? the natural person ang likas sa tao. Before you came, before you became a Christian, you were that's what the scripture says. Ano kang klaseng tao? Sinasabi ng scripture, nung hindi ka pa Christiano, you are a natural person. No? Satan as dominance you over until our salvation ang nag i sa iyo, nung ikay nabubuhay pa, hindi mo namamalaya si satanas na nag i sa iyo nung hindi ka pa naboborn again. Hindi mo alam yung ginagawa mo ay yung mga bagay na gusto ni satanas. Ang buhay mo directed na satan. Nakukuha niyo po? So, si satanas ang may kapangyarihan sa buhay mo na hindi mo namamalaya. Ginagawa mo ang lahat ng bagay na gusto ni satanas na gawin mo. Kasi wala ka na sa Diyos eh natural person ka eh. Hindi ba ba? Na si Kristo po ay nasa labas ng iyong buhay. Tingnan niyo po. Mas maganda kasi na makita natin yung mga ilustrasyon. Okay, kita niyo yan. Ang natural person, before you became a Christian, you were what the scripture calls a natural person. Si Satan ang nag-empower sa'yo. Yung, yung bilog na yan, na ikaw yan eh, Symbol ko niya, ikaw yung, bu yung bilog, yung buhay mo yan. O okay, yan natin. At yung trono doon, yun yung control ng mind mo, yung will mo. the no? Center of your will. No? Yung, ano so makikita natin, nung ikaw ay wala pa kay Kristo, wala ka pang relasyon sa Diyos, ang nagdodominan sa iyo ay si Satan. Kita nyo? Nakita nyo yung araw? At doon sa sa iyong buhay, sa trono ng iyong buhay, ang nasusunod ay ikaw. Your place. Place to. Ito ang lahat mo sinusunod. Yung hilig ng laman. Di ba? Kasi nga, ini influence ka ng Diablo. Na yan ang gawin mo because of your sin. So, your life is directed by Satan. Yung buhay mo, ang nagdidirect sa buhay mo si Satanas. Pero, ang Diyos ay kumikilos sa buhay mo. Wala pa si Kristo, nasa labas mo eh. Nasa labas ng buhay mo. Pero ang Diyos, no, gusto niya makalaya ka sa pagiging alipin mo kay Satanas. Nakikita niyo po? Christ is outside our life, seeking to liberate us and bring love, forgiveness, and eternal life. Gusto ng Diyos na ikaw ay magkaroon ng buhay magpatawad sa iyong mga kasalanan. No? Maranasan mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Yan yung sinasabing the natural person. No? Ang ginaga, ang, ang pinamumuhay niya, ang ginagawa niya ay yung hilig ng kanyang laman. Tanong, hanggang ngayon ba ganyan pa rin tayo? Ikaw lang nakakaalam noon. Hindi po ba? Amen po diyan? Christ was outside our light knocking at the door wanting to liberate you from Satan's dominance through his love and forgiveness. 'Di ba sabi, nakatayo ako, 'di ba sa Revelation? Nakatayo ako sa pintuan ng iyong puso, kumakatok ako, papasukin mo ako. 'Yan. Kumakatok si Lord eh. Tok tok tok. Ayaw mong pagbuksan. Maraming Christian o maraming tao ay kinakatok ng Diyos ang kanilang puso. Paano kumakatok ang Diyos sa kanilang puso? Sa pamamagitan ng pag-share natin. Sini-share na natin eh. Si Brother Christian, pinuntahan niya yung kapatiran, kinatok niya ang puso. And I pray, pagbuksan siya. Amen? At pumapapasukin si Kristo sa buhay niya. No? Hindi naman ikaw kasi ang ang may power para magbukas siya ng pinto ng kanyang puso eh. Kaya ipinapanalangin yan, hindi ba? Kasi matindi ang kapit ni panas sa mga natural person. Nakukuha niyo po? Matindi po yan. Ganyan din naman tayo dati, di ba? So, sabi nga, Christ was outside your life. Okay. Second, the Bible describes the natural person this way. Papaano? sa pamamagitan nito. Ito ang sabi ng Bible, ang natural person ay ganito. Noong una, balik, yan. Uy, gulo ah. Noong una, ano sabi? Patay kayo. Dahil saan? Dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Yan yung natural person. Sinusunod din nyo noon ang masasamang takbo ng mundong ito. At napailalim kayo sa prinsipi ng ano? kasamahan. Ang espiritong nagahari sa mga tao sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Ang totoo, tayong lahat ay dati ring namumuhay ayon sa ating laman at sumusunod sa masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapopootan ng Diyos. Amen po 'yan. Ganyan kasi tayo dati. Sabi ni Pablo, tayo ay natural person. Ang nagdodominan sa atin ay si Satan. Ginagamit yung plus. Your simple nature. Di diba? Kasi bandage ka ng sin. Kaya hindi ka makatanggi. Ginagawa mo mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos. Grabe, nalulungkot ka ako binabalita eh nakakapasok yung mga fake vaccine. Sipin mo. Sabi ko alam mo ba ang pinaka-root niyan kung bakit ginagawa? Greediness. Ginagawa ang lahat ng bagay. Kumita lang, walang pakilang kahit mapahamak ang tao. Di ba? Yung sobrang mahal ng bilhin, tinitake nila opportunity. Di ba? Mga unscrupulous businessman. Kawawa naman ang mga tao. Wala silang pakilam. Makasarili ba siya kumita? Baala sa buhay nyo. Kung, kung kayo. Tama po ba? That is a natural person. Wala silang pakilam. Dati, sabi ni Pablo, ganyan tayo kinapopootan ng Diyos. tanan Huwag mo nang tingnan yung katabi mo. Hindi ka na ganyan, kapatid. <laughs> Hindi na tayo ganyan, di ba? Amen? Hindi na tayo ganyan, di ba? Okay. okay. Sabi ng 1 Corinthians, mamaya makikita natin kung sino talaga tayo. Sapagkat ang taong di nagpa, pinapanahanan ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Yan yung mga natural person. Para sa kanila, kahangalan ang mga iyon at di nila nauunawaan sapagkat ang mga bagay na spiritual ay nauunawaan lamang sa paraang espirituwal. So, ang mga natural person ay wala silang pakiram sa mga spiritual na bagay. Kalokohan sa kanila yan. Mga hallelujah, hallelujah. Noong araw, ganun din ako eh. Kinakatsaw ako yung mga pisang ko. Ito na na may mga, mga hallelujah. Wala nang ginawa kundi kumain ng luya. Ganyan ako sila eh. Totoo po yan. Tapos ang pangalan pa namin ng church nun sa, dahil kasi laging may kainan sila, laging may party sila, eh, mga kapinsa ko, oh meron, may kain na kami. Ha, sabi ko, ayan, ayan yung mga taga, kirig ba Christian Kain Church? Sabi ko, kahinan ng kainan. Kinakansawan ko po sila noon. Si Arman noon, no? si Pastor noon. Pero one day, kumilos ang Diyos sa buhay ko. Natouch yung heart ko. Nung mag-join ako ng Bible study, hindi ko na mamalayan, unti-unti na pala kumikilos ang Diyos sa buhay ko. Amen? Eh, salamat naman at kumilos si Lord, natagpuan ako. Kung hindi, kawawa naman ako. Hindi po ba? Kawawa yung tao. Pag hindi po talaga nag sa Diyos, mapapariwara ang buhay niya. Ganyan ang kanya sitwasyon. Kontrolado siya ng, ng diablo. A natural person. Kapag ikaw ay nag-realize sa sa yung ano natural sibena sa yung kakayanan lamang no hindi mo kayang iligtas ang sarili mo sinasabi nga ng bible you are spiritually dead no god separ and god separated us because we are sinner dahil sa kasalanan nalayo tayo sa dios eh, eh yung sinasabi kaya nagagalit ang dios sa atin Galit ang Diyos sa mga natural person kasi ayaw pagbuksan ng pinto. Kumakatok eh, hindi mo ba? Di ba? Balikan natin. Tignan natin. Para makita. Kumakatok ang Diyos eh. Mahal kita, anak. Di ba? Kung lalapit ka sa akin, pagbubuksan mo ko, palalayahin kita. Patatawarin kita sa mga kasalanan At bibigyan kita ng buhay na walang hanggan. Amen? Ganyan ang ginawa ng Diyos sa atin. Gumamit siya ng tao para ma-share ma sa atin yung pag-ibig ng Diyos at kapatawaran. Amen po dyan. Pasalamat kayo doon sa tao na yon. Amen. Ako, laking pasalamat ko doon. Kila Arman, saka kila Pastor Boy. Sila po ang ginamit ng Diyos para ako'y makakilala. Amen? So, anong dapat mong gawin? Relying entirely on your own resources, you were spiritually dead. To God and separated from him because of sin. Napag-iikay no, nagka rely So yan yung natural person. Kailangan you surrender your life to Jesus Christ. Pangalawa, no? Ayan, eto na tayo ngayon, 'di ba? We are now a spiritual man. Tingnan natin ha. Eto na nga ba talaga tayo ngayon? Hindi na tayo natural person. All right. Spiritual man. Ayan. Pumasok na si Lord sa buhay mo. Amen? At si Jesus na ang nakaupo sa trono, sa iyong will, the Spirit of God, ang nasusunod na sa iyong buhay. At bumabana na ikaw sa trono. Kita niyo? Nakita niya? Pero si Satanas, nagpipilit pa rin pumasok. Na? So, God now has possession of our life. Si Lord na ang hari sa buhay natin. Na? Ang nagdadirect na ngayon ng buhay mo ay ang Diyos na. Spiritual man ka na eh. Di ba? Hindi ka na natural person. Your place is of the throne, but still seeks to influence us to sin and selfishness. Pinipilit pa rin gamitin ni Satanas itong laman na ito. Kaya naintindihan ni Pablo to eh. Sabi ni Pablo, bakit kaya ganon? May mga bagay akong gustong gawin, hindi ko magawa. At may mga bagay akong ayaw kong gawin, nagagawa ko. Kasi pumapasok pa rin sa pilit no? ang gawa ng Diablo sa buhay natin. ba? Diba? Kaya nga sabi nga, God now has possession of our life. Siya na may hari. Always remember, ang nagmamayhari na sa atin ay ang Diyos. Binili niya tayo ng dugo ni Kristo. Pinambayad ng Diyos ay dugo ni Kristo, di ba? Sabi nga, life directed by God, yan ang spiritual man. Ang nagdidirect ng buhay natin ay si Lord na, ang Diyos na. Flesh is up, yun, di ba? Bumubada sa trono. And Satan seeks to control us through the flesh. Si Satan, pilit pa rin niya. No? But because of our faith in Christ Jesus, at your invitation, Christ entered your life. Pumasok na kasi in-invite ka, eh, di ba? Pinagbuksan mo na ng pinto yung kumakatok kanina sa natural person. Tayo yung natural person, pero binuksan na natin yung pinto natin eh, no? At sabi natin, Lord, ikaw na ang maupo sa buhay ko. Ikaw na masunod, no? Strengthen us to live for Christ. You are now a spiritual man. At that moment, sabi nga, Holy Spirit came to live within us. Nanahan ng Holy Spirit. Nung ikaw yung nanampalataya kay Kristo, tinanggap mo at nagsisi ka, ang Holy Spirit ay nag sa sa'yo. Yun. Kaya siya na ang nakaupo sa trono ng buhay mo. Siya na yung nagkoconvict anong dapat mong gawin. Siya na yung nagdadirect ng buhay mo. Maliwanag po ba yan? Yan ang mga spiritual man, spiritual person. No? nagkaroon ka, nabon again ka. No? Yan yung process niyan eh. Sinelyuan ka na ng Holy Spirit from heaven, you are sealed. Na, property na kita. Sabi ni Lord. No, yung Holy Spirit, yun yung shield eh, yung Holy Spirit. No? Binautismo ang ka na into the body of the believers. No? Nung ikaw na ng palataya, nasenyuan ka, at ikaw nagpabautismo, naging member ka na ng mga anak ng Diyos. You belong to the body of Christ, ibig mo sabihin. Maliwanag po ba dyan? With Christ on the throne, you are filled, empowered, directed ng Holy Spirit. And empowered ka na. Kaya, pag ang Diablo, o oh, si Satan, yung, yung flesh mo, ay talagang natutukso. Sabi ng Holy Spirit, no, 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 no. Don't do that. Di ba? Meron ngayon battle between between your mind and your flesh. Kukuha pa? po? No? Kadahil ikaw ay empowered ng Holy Spirit, na over mo yung tukso. Ano niyo po? Especially in our time. lalo na yung mga young ones, dahil walang magawa, lagi na sa internet, pag pop pag nagpapap dyan yung mga pornography, di ba? Mga babae na naka, nakaubad, temptation niya eh. Wow! Napapaganon pa yan. Ay, naku. naku tapos pero pa silip di ba? ah, oh, tatawa ng itong mga ito. <laughs> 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 Pero na-experience nyo, no? Ang sexy. Di ba? Nakaubad. Di ba? So, ang spiritual man understand the things of God. Sabi ni Pablo, no? God know as possess our life. Ang ganda. naulit no. Yan. Ito yung sabi ni Pablo. Ang tinanggap natin ay hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ano? Ang espiritu na mula sa Diyos upang maunawa natin ang mga kalob niya sa atin. Sabihin, so, dahil ang Holy Spirit na nananahan sa iyo, mo yung mga bagay na gusto ng Diyos na mangyari sa buhay mo. Kasi hindi naman natin tinanggap yung espiritu ng sanlibutan ito eh yung masamang udyok ng mundo. Hindi yun ang tinanggap natin. Ang tinanggap natin, spirito na mula sa Diyos. No? Sapagkat, sabi niya, ang taong hindi pinananahanan ng spirito ay ayaw tumanggap sa mga kaloob ng, mula sa spirito ng Diyos para sa kanila kahangalan ng mga iyon at din nila naunawahan. Sapagkat ang mga bagay na spiritual ay maunawahan lamang yung binanggit ko na sa parang spiritual. Kaya kung wala ang Espiritu ng Diyos sa'yo, hindi mo maintindihan talaga yung Bible. Kasi maintindihan mo lang yan sa pamamagayatan ng spiritual. Dahil ang Bible is spiritual. Word of God dyan eh. Amen? Kaya minsan hindi mo maintindihan. Ano sinasabi rito? Di ba ba? Amen po ba dyan? At nasabi pa ni Pablo sa 15.16, Sinisiyasat ng taong pinapanahanan ng Espiritu ang lahat ng bagay, ngunit walang sino man makakasiyasat sa kanya. Sino ang nakakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? Sino ang makapagpapayo sa Kanya ngunit nasa atin ang pag-iisip ni Kristo? Alam niyo po ba, ba yung mind of Christ is in us? Alam natin yun. Kasi nababasa natin yung Bible. No? Filled ka ng spirit. Yung sinasabing puspus -pus ka ng spirito. Bagamat ikay baptized ng Holy Spirit, But still, you need to be filled with the Holy Spirit. Kailangan mo mapuspos para malaman mo mabuti ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay. No? Na kailangan siyang manahan. Kaya, ang mga spiritual person ay talagang ang Holy Spirit ang pinapabayaan nilang mag-lead sa kanilang buhay. Hindi sila nagdi-decision ng mga bagay na hindi sila kumu kumukonsulta sa Diyos lagi silang umingi ng consultation. Di ba? Despite of the, sabi nga, sa kabila ng mga patnubay at babala ng salita ng Diyos, ay bisan na iniimpluensahan pa rin tayo ng Diablo. Di ba? Hindi kasi tayo libre sa tukso eh. Kasi nandito pa tayo sa mundong ito. Sa isang corrupt, corrupt world, sabi nga. Masamang mundo. So that means kapag mababa, no, hindi ka nagpapakontrol sa conviction ng Holy Spirit, malamang na malaglag ka sa kasalanan. Niniwala po kayo doon? Kaya kung hindi ka loaded ng salita ng Diyos at wala kang mainit o intimacy with the Lord, may possibility na ang Kristiyano mahulog sa kasalanan. Pero, kapag talaga siya ay napupuspos, kaya niya sawayin. You may resist the devil, and the devil shall flee away. Diba? Sawain mo agad, sabi ni James. Pag ang na yung diablo, in Jesus na yung lumayas ka dyan, tukso, layuan mo ako. Diba? Kantayin mo na lang yun. O, tukso, layuan mo ako. Diba? Kaya may kantang yun, diba? O, tukso, layuan mo ako. Magandang kanta yun. Kaya lang, misan, pag ikay natukso at ikaw ay nando sa sitwasyon na hindi mo kinumpes yung kasalanan mo, sinasabi ng Bible, ikaw ay karnal. Pag hindi mo kinukumpes. Ito yung sinasabi ng Bible. Na kumuha ka na nga ng kasalanan, itinatago mo pa rin at idinidinay mo pa rin. Kristyano ka na eh. Di ba? at ayaw mo pa rin i-confess, sabi ni Bae, ng, uh, ng Bible, you are a worthy Christian. You are carnal Christian. Ito sinasabi ko ni, ba, ni Paul. For you are still carnal. For where there are envy, strife, and division among you, are you not carnal and behaving like mere men? Sabi niya. Nananayag pa sa inyo yung mga laman ninyo eh. Sabi ni Pablo, pag kayo ay mayroon pang pag-iingit-ingitan, pag-aaway-aaway, ito'y sa palatandahan ng makasanlibutan pa kayo na mumuhay ayon sa laman. Grabe. Dapat hindi ka na na-iingit, hindi na ka pag aaway Malawak na yung pangunawa mo, yung patient mo. Hindi ka na dapat madali may stress. Kaya nga, be happy. Ba't ako stress diyan? Di ba? Be happy. Pag pray siya, be happy. It is a good medicine. Kaya ka ano na stress eh. Kaya ka nagkakasakit. Totoo po ito. Diba sabi ng mga doktor? Kaya mo iba, tumataas ang blood sugar, tumataas ang blood pressure, kasi stress sila. Na yung body nila nagpo-produce ng negative hormones. Hindi positive hormones. Hindi good hormones, bad hormones ang pinoproduce. Walang endorphin, walang serotonin, walang dop dopamine. Nakakuha niyo po? Kaya nga, lap 100 times a day, sabi niya. So, ano na natutunan natin? Natural person? Spiritual person? Ngayon, pangatlo, the worldly or carnal believer. Ayan. Ito yung mga worldly worldly believer, pose ang Diyos na ang nagmamayhari sa kanya. Ang problema, nakapasok si Satanas sa buhay niya. Inaalawd pa rin niya ang Diablo sa buhay niya. Ang nasusunod pa rin ay yung laman niya, hindi ang Spirit of God. Pero, nasa buhay na niya si Kristo. Nakikita niyo? Kaya ang sabi ni Pablo, kung meron pang pag-aaway-away, pag iingit ingitan pag sa inyo, pag, -pag -baha -baha di ba kayo yung mga carnal Christian? Nabubuhay pa kayo sa laman? Di ba? Sabi yung pastor, hindi na ako pwede maingit. Oh, sabi ng Bible, pag maingiti ka pa, mapalahaway ka, hindi ang gawa ng Diyos. Nasabi eh. You're still carnal, di ba? Tingnan nyo. Ang nagdidirect pa rin, yung flesh mo. Pero, kristyano ka na. Bakit kaya ganon? Meron palang ganon? Meron, marami. Actually, mas marami nga yan kesa sa spiritual man eh. Naniniwala ba kayo doon? Ako naniniwala. Mas marami yan kesa sa spiritual man. Yung hindi mo lang gawin yung pinagagawa ng Diyos eh, carnal ka na eh. You disobey God eh. Yung sinasabi lang ni Lord na dapat nagpapaprocess ka para ma-disciple ka. You disobey God. Di ba? You're not following God. Kukanya po. Ito ang sabi nga. No? Okay. Yeah. Ang Diyos na nga, ang sabi nga, God has possession, ang nagtataglay na ng ating buhay. Tapos, ang nagkocontrol pa rin, sarili mo pa. No? Yung life mo is directed by the flesh. No, tingnan niyo po. Di ba? Yan yung sinasabi ng Bible. Yan ang sinasabi niya. God's spirit is still within us but not on the throne. Kuko niya po. Yan yung sinasabing carnal Christian. Nakakalungkot di po ba? Ang nakakalungkot po diyan ay napakarami pong ganyang Kristiyano. No? Si Satan pa rin ay pilit na pilit na kontrolin ang kanilang buhay. Na inaalaw naman ng mga Kristiyano. Alam natin ito eh. Alam mo kasi pagka ang Diablo o yung flesh ay ang nasusunod. Amen? Lagi na lang ng ating iniisip yung silakbo ng ating laman. Kitang-kita yan. Di ba? Sa pagdalo lang sa gawahin, kitang-kita yan ang nasusunod yung laman niya hindi yung spirito. Di ba? The fact that you prioritize your own life, not God, you are. You allowed Satan to control your life. Ngayon yung sinasabi ng Bible. Yun yung nakalulungkot. Napakaraming Kristiyano. No, sabi nga, ano ang pinagkaiba ng Kristiyano at non-Kristiyan? Tinuturo ng scriptures na tayo po ay ang identity na natin ay follower po tayo ng ni Kristo. Meron na tayo new life with Christ, di ba? Christ Christian ka na eh. Dapat nakikita sa iyo ngayon yung pagiging Christian mo. Sinusunod mo si Kristo. New creation ka na, sabi ng Bible. Bago ka nang nilalang. Dapat ang nakikita sa atin, ang pagkakakilanlan natin ay ikaw ay tagasunod ni Kristo. Pukuha niya po. Sabi ng 2 Corinthians, di ba? Kaya't ang sino mang nakipag na kay Kristo ay isa ng bago nila lang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ano'y dating mong pagkatao? dati kang natural person. Di ba? Ngayon, dapat spiritual person ka na. Hindi ka dapat worldly Believer. Nakukuha niyo po, yung sinasabi ng 2 Corinthians eh. Iba ka na eh. Di ba? Pero, bakit pinapaintulutan mo na manahig pa rin yung laman mo? Hindi yung conviction ng Spirit o ng Diyos na nananahan sa'yo. Bakit mo pinahu, inaayaan ang mag-direct ng buhay mo ay yung yun laman at hindi ang Espiritu ng Diyos. Tama po ba? No? Amen po ba yan? Ang hirap no. Di ba? So, in the case of our identity in Christ, our life should indicate that we are the same as Christ. Dapat katulad din natin yung buhay ni Kristo. Sumusunod sa Ama, sabi niya. The name Christian means literally you are follower of Christ. Pag sinabi kang sinabi mong Christian, di ba? Followers of Christ ka. Tingnan niyo po. Sabi ng John. Sino mang, ano, sino mang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pamumuhay ni Eso ba? Di ba? Sabi mo, Christian ka, dapat nakikita sa iyo si Kristo. Paano mamuhay? Ano bang buhay ni Kristo? Pagbahal, Mapagkumbaba. Walang igit sa katawan. Punong-puno ng pag-ibig. Di ba? Pinatanggal lahat ang hadlang sa relasyon. Di ba? Makakilala lang ang tao kay Kristo. Yan eh, si Kristo. Dapat ang Kristiyano ganun. Punong-puno ng pag-ibig sa kapwa. Sabi ko nga noong nakaraan, di ba? Sino ba ang mga mission field natin? Yung mga taong kinainisan natin. sinasabi ng mga bading, mga tomboy, di ba? Yung mga nagsusulong ng same-sex, di ba? Marriage. Galit na galit tayo dyan. Katulad kanina, sa bawal judgmental. Panood nyo? Ha? Mga babae, asawa niya, babae din. Di ba? Kawawa sila. Do not judge them. I hope someone or some, some Christian will share to them the gospel. Sabi nga, meron nga daw sa kanila nagba, sasabi sa, ano nila, sa online nila na magbasa kayo ng Bible. <laughs> Ginaganon daw sila. Kasi hindi nila alam ang truth. Nakita natural person sila eh. Ayaw nilang papasukin si Kristo sa buhay nila. Kaya tayo mga Kristiyano, ay napakalaki na responsibility natin na abutin yung mga taong ito na nabubuhay sa maling pamumuhay. Na tayo ang nakakalam ng katotohanan, dapat tayo ang nagpapaliwanag sa kanila kung anong dapat nilang gawin buhay tayo magtuturo ng tamang direksyon. Nasa mali kayong direksyon, one way yan, di ba? Balik ka! Parang ganon. Kung, kung sinasabi lang, oh, mali, mali, pero hindi mo na may tuturo yung tamang dahan, paano kaya sila? Di ba? Maliligaw at maliligaw pa rin sila. Amen po ba dyan? Ang word of Christian, yung isang tao po na nanampalataya kay Kristo, tinanggap si Kristo, pero inaalaw niya yung kanyang simple nature na mabuhay, masunod sa kanyang buhay. Yan yung worldly Christian. Kaya malalaman mo ngayon kung ikaw ay worldly Christian o spiritual man. Nandun na lang tayo sa dalawa Wala na tayo sa natural person eh. Di ba? So dalawa na lang tayo ngayon ng pinagpipilihan natin. Spiritual ba ako o worldly believer ako? Na, ikaw nakakaalam niyan. Amen? Ano sabi ni Pablo sa taga korinto Tignan niyo po sabi niya, Mga kapatid, hindi ko kayo makausap bilang mga taong nagtataglay ng Espiritu. Kailangan kausapin ko kayo bilang mga taong namumuhay paayon sa laman at mga sanggol pa sa pananampalataya kay Kristo. Gatas ang ibinigay ko sa inyo noon at hindi matigas na pagkahin sapagkat hindi ninyo kaya iyon. Subalit hanggang ngayon na hindi pa rin ninyo kaya sapakat nananayik pa sa inyo ang laman. Ang inyong pag-iingitan, pag-aaway-aaway, ay palatanda na makasalibutan pa kayo at namumuhayain sa laman. Sabi ni Pablo, di ba? Ang tagal nyo ng kristyano. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin kayo makausap na mga mature kristyan. Gatas pa rin ang gusto nyong kainin. Di ba? Kaya pag ang isang palatandaan, nag-aaway-aaway kayo, naging giting kayo, hindi kayo nagmamahala, palatandaan niya ng isang uh, makalaman na kristyano. Dapat wala na sa kristyano Amen po ba dyan? Dapat hindi ka na nainggit. Dapat nga natutuwa ka eh. Lalo na yung mga mahal mo sa buhay, umaasin. Uy, praise God. Umaasin yun sila. Tutuwa ka dapat. Kapatiran dapat pag buhay. Di ba? Natutuwa ka dapat. Praise God. Pinagpapala sila. Ang Wait for your turn. Di ba? Intend mo yung blessing ni Lord. Darating din yan. Maniwala ka lang at sumunod ka lang kay Lord. Sabi ko nga kasi, pagdating po sa, sa material blessing, may condition yan. Sa salvation lang ng kalulaw mo, walang kondisyon, Unconditional yan. But when it comes to blessing, may condition si Lord. Di ba ba? The condition of blessing, pinag-aralan natin. So, ang carnal Christian certainly experiences the conviction of the Holy Spirit and will continue in his sin indefinitely. Nagpapatuloy. Otherwise, sabi nga, is possibly not a Christian at all. Sabi nga ng writer. Kung sinasabi niya, kristyano siya, pero nagpapatuloy sa buhay makasalanan, hindi talaga kristyano yun. Hindi talaga naligtasyon, sabi niya. Wala yung saving faith talaga sa kanya. Dahil ang isang tao na may saving faith, hindi magpapatuloy sa pamumuhay kristyano, uh, kasama kasalanan, Lalaban at lalaban yan sa conviction ng, ng, ng ano, ng masamang pita. Nakagawa po, hindi siya papayag. Ipaglalaban niya yung kanyang buhay na walang hanggan. Amen? Papasok at papasok yan, mga kapatid, tandaan niya. Sabi ko nga, hindi tayo libre sa temptation na no? Kaya nga si Jesus Christ for 30 days and 30 nights, tinip siya. Pero hindi siya nahulog. Dahil sa atin. Nakita niyo? So ipinakita ni Jesus na kaya. Hindi niya ginamit yung pagkadyos niya ro, sa temptation. Remember that. Ipinakita niya ng kanyang katawang lupa na nagkatawan siya na kaya mo mapagtagumpayan ng anumang tukso basta alam mo ang salita at pangako ng Diyos. Kukanya po, hindi niya ginamit. Tinukso nga siya, eh, gugutom ka na, gawin mong tinapayan, di ba? Hindi oh, niya ginawa. Ginawa ni Lord Diyos para sa atin. Amen? So, ang mga makamundo o karanal na kristyano ay tiyak na nakakaranas ng conviction ng Holy Spirit and yet, nadadala po ng pita ng laman. Amen? So, ang ating identity po, Our identity in Christ, we are no longer slaves to sin, sabi ni Pablo. Alam natin na ang dati nating pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo mahahalin ng mga kasalanan. Hindi na tayo dapat alipin ng kasalanan. Amen. So sabi nga niya, but we are now reconciled to God na napagkasundo na tayo, tibo Sabi niya, dati tayo yung mga kaaway ng Diyos. Ngunit tinanggap na niya, na niya, tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At dahil dito, tiyak na maliligtas tayo sapagkat si Kristo ay buhay. See? Hindi na tayo dapat dati na alipin ng kasalanan. Kukunin niyo po. Kasi, andyan na si Kristo eh tinubos na tayo ni Kristo eh. na ni Kristo ang temptation. So dapat, nagagapi na rin natin yung tukso. Kuwa? Amen? So ang ating identity ay uh, completely changes our relationship with God. Our families, di ba? At yung pananaw natin sa mundo na babago. Na hindi na tayo judgmental kundi tayo ngayon ay meron ng compassion do sa mga tao. Pinagpipray natin sila. Sa halip na usgahan natin sila, kailangan natin ipanalangin na sana Lord, ipuin niyo rin ang puso ng mga tao ito. Gumamit kung hindi man ako Lord ang gagamitin mo, gumamit ka na ibang krisyano para sila makakilala sa iyo. Hindi ba? Kailangan natin ng, meron tayong compassion sa mga tao. Yan yung identity natin. You know? Sabi nga God, sabi nga ni Sarabasa, sabi ni Pablo, sino kaya, paano kaya ako kung wala ang Diyos? No? Paano na kaya? Sabi ni Pablo, natanong niya naman, sino kaya magpapalaya sa akin? sa katawang lupang ito na makasalanan. Sabi ni Pablo, Ngunit salamat sa Diyos sa pamamagitan ng Iso na Panginoon natin. Kaya nga, ako mismo ay naglilingkod sa kautusan ng Diyos sa pamamagitan ng aking pag-iisip, ngunit sa pamamagitan ng laman ay sa kautusan ng kasalanan. Hindi na siya sa pamamagitan ng laman, kundi sa isip. Ng Diyos. Salamat sa Diyos, sabi niya. Sapagkat, sabi ni Pablo, ang nasa ng laman ay laban sa kalooban ng Espiritu. At ang kalooban ng Espiritu ay laban sa mga nasa ng laman. Laging naglalaban ang dalawang ito, kaya't hindi ninyo magawa ang nais ninyong gawin. Kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautosan. Di ba, ba? Laging may battle. Yung Spirit at yung Plesmo, lagi nag-aaway yan. Pero kung hindi ka na doon sa ilalim mo kung sa kaya mo mapagtagumpayan niya, sabi ni Pablo. Amen? Take your choice. Mamili ka. Mamili tayo. Alin, alin, anong gusto mong pamumuhay na sa pamamagitan ng kapaya, kapangyarihan ng banal na espiritu na nagre ng matuwid na pagugali at espiritual na pagugali? O ayon sa batas o ayon sa laman na makapagdudulot lamang ito ng hindi matuwid na pamumuhay o pag-uugali o pag-aasal. Tayo mamili. Kaya nga sabi ni Pablo, salamat. Salamat sa Diyos kayong dating mga alipin. Sabi, kayong dating mga alipin ng kasalanan, taus-pusong sumunod sa aral na ibinigay sa inyo. Ano pa? pinalaya na kayo sa kasalanan at kayo ngayon ay mga alipin na ng ano, katuwiran. Gumagamit ako ng karaniwang pangungusap dahil sa inyong likas na kahinahan. Kung paanong ipinailalim ninyo noong una ang inyong sarili sa karunian at sa kasamahang pa, pa, palala, ano, at sa kasamahang palala ng palala, ilahan ninyo ngayon ang inyong sarili bilang alipin ng katuwiran para sa mga banal ng layunin. Amen? Amen. So, mga kapatid, kayo nang nakakaalam kung nasaan kayo doon ng klase ng pagiging tao. I pray, naniniwala ko, wala na kayo sa natural person. Naglalaro tayo ngayon sa spiritual pan at sa pagiging karnal. Dapat, hindi tayo karnal believer. Dapat tayo po yung mga spiritual person. Amen? Amen. So ano po yung conclusion natin? Huwag na po kayong tumayo because sinalang lang natin. Meron tayong communion dito. Pakisabi nga po, I have been set free from sin and become slaves to righteousness through Christ Jesus my Lord. litin natin, I have been set free from sin and become slaves to righteousness through through Christ Jesus my Lord. Hindi na po tayo alipin ng kasalanan. Amen. Tayo ngayon ay alipin na ng katuwiran, no? Ng isang matuwid na pamumuhay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So tayo po ngayon ay meron communion